Dapang-dapang turismo sa Region 1 dahil sa epekto ng pandemyang dulot ng COVID-19. Kasabay ng pagpapatupad ng community quarantine, ang pagsasara rin ng mga pangunahing pasyalan sa Rehiyon Uno. Ito'y para maiwasan ang dagsa ng mga tao at mahigpit na maipatupad ang quarantine protocols. Pangunahing naapektuhan ng mga negosyante at residenteng umaasa ng kabuhayan sa turismo. Noong nakarang buwan, unti-unti nang binubuksan ng mga pangunahing pasyalan sa iba't ibang lalawigan. Hudyat na kaya ito ng pagbangon ng turismo? Mga kapuso, para bigyan tayo ng mga huling updates tungkol sa unti-unting pagbubukas ng tourist spots dito sa Region 1, kasama po natin ang Tourism Regional Director, si Ginoong Jeff Ortega. Naimbaga-bigat, Sir Jeff! Welcome po to Mornings with GMA Regional TV! Good morning po sa inyong lahat at good morning po sa mga nanonood ng Mornings with GMA Regional TV. Salamat po for having me here today. Salamat po sa mahalagang oras nyo, Director. Umuna ta amin, kamusta po ang unti-unting pagbubukas ng tourist spots o pasyalan na natin dito sa Region 1? Lahat po ba ng lalawigan sa Region 1 nakapagbukas na ng turismo po nila? Well, in the last few weeks po, beginning September 1, nag-launch, in-instructionan po kami ni Secretary Bernadette Romulo Puyat na maghanap po ng paraan kung paano po gumawa ng isang travel corridor. And inatutuwa ko po na ang Region 1 or ang Ilocos and Pangasinan Region ay ang napili bilang isang modelo sa buong Pilipinas kung paano buksan itong travel corridor. We are starting to open our corridor with Baguio and of course the provinces alongside Region 1 provinces. So ibig sabihin po nun, ang travel corridor po, ang pwede pa pumasok dito ay ang mga kasamahan po natin o kapuso po natin galing po ng Baguio going into Region 1 provinces and vice versa po. Kung may mga taga La Union po, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Pangasinan na gusto po pumunta ng Baguio City, meron po tayong tinatawag na Baguio Online Visita System. At ito ang online visita system po ay ginagamit to pre-register at to pre-book po yung mga gusto niyo pong bisitahin at saan niyo po gustong magstay. Gamit po ang isang online registration through our tour and travel operators that are DOT accredited. Ano-ano po yung mga ipinapatupad na protocols sa mga pangunahing pasyalan sa Region 1? Kung pwede natin pasadahan, Director. Yes po, actually we had the chance to, noong September 9 to 12, bumisita po yung buong technical working group ng Ridge and Reef Travel Corridor, chaired by yours truly. Kasama po namin yung Baguio Tourism Officer, yung Provincial Tourism Officers po ng lahat ng ating probinsya sa Region 1. At in-inspect po namin lahat ng mga tourist attractions at mga hotels na pwede na pong magbukas. Sinigurado lang po namin na they are falling within the DOH health and safety standards at as well as yung mga DOT standards po na nilabas po namin like standards for accommodation, standards for DOT accredited restaurants. Iganda ko na rin po pala, libre po ang pag-accredit ngayon sa pandemya ngayon. The DOT Secretary ordered us na wala na po, waived na po lahat ng mga fees for joining the DOT accreditations. Director, nabanggit nyo na lang din po na lumalaki yung surfer community po natin dyan sa San Juan, La Union. Ako, dinadayo yan. May dagdag ko na lang po kasi a week from now, I believe, yung annual celebration na natin ng ating surfing break. Kamusta po this year? Meron ho ba tayong pagdiriwang o selebrasyon ng ating surfing break? Actually, yan ang malaking question ng probinsya ng La Union. Ever since I was regional director, parang naiwan ko na nga po yung surfing break sa grupo ko na have been doing it properly naman in the last 2 years. Pero yun nga po, lahat po ng events nangyari po na na-cancel po sila kasi we have issues po with mass gatherings. But tayo po sa DOT Region 1, ginagawa po natin na to find ways on how to make it work. We have to make sure that may proper social distancing po dyan po sa dagat. If you were to bring concerts again, dapat po may limited carrying capacity sa dagat, hindi po pwedeng dagsaan ng mga tao. May mga programa po ba ang Department of Tourism para matulungan yung mga apektadong sektor? Director. Yes po, actually sa Bayanihan 2 Act, meron pong 10 billion na binigay po sa Department of Tourism. 6 billion will go to soft loans po through the DTI
dun po sa, I think sa mga bank po natin like Land Bank. And then meron pa din po tayong 3 billion assistance subsidy for displaced tourism workers po through, I think this is through the DOLE po, no? Then we have 1 billion for the infrastructure through the DPWH. Director, we look forward na makapartner po namin ang opisina po ninyo in promoting the tourist industry dito sa ating rehiyon. Maisingit ko na lang personally. Mukhang ang kapuso po namin si Jasmine Curtis Smith ang nakahanap ng The One in Region 1. Tinutokso nga po siya ng ate niya na Miss La Union na dahil lagi po daw sa norte. When COVID is over, asa po ba namin na lagi na dito sa Amyanan si Jasmine? Yes, definitely. And actually, nakahanap kami ng One in Region 1 kasi in fact they are from Bolinao, Pangasinan. So nakakatuwa na parehas kaming Ilocano, no? And yun nga kaya nga I'm very proud to be Ilocano. Diyos tagina, balbalik salamat Sir Jeff Ortega sa ulitin po Agyaman na ka po, agay ayat ka dahil ano. Salamat po. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.